Country road, please take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home. Talagang bang may tali? Maglalagay ka muna. Doon sa ticket po. Sa ticket na lang din po. Ano po yung package? Food encounter. Ano naman po yun? Hindi, pagka-package B na kayo lahat na po yan. As in lahat na Covered po. na po ng package A. Okay po. Pati po yung Yung sasakyan first po. encounter. Sasakyan po yun, sasakyan. Kasama na din po. Kasama yun. na yung balikan po yun. Bawat station is magpipicture po kayo. Apo. Hawak niyo yung oras niyo, may isang oras yun. Ay, ganun po. Close encounter din. Ano? Sir, paano po yung sa close encounter photo with white lion? Ay, magbabayad na naman kayo dyan. Another Pagka nagpa-picture po to. Pero pag hindi kayo nagpa-picture, pipicturean nyo lang, hindi na kayo magbabayad. Kung kami lang po magpipicture. Kung Pero kasama po kung kami, magpipicture kayo, kasama kasama siya. yun, may bayad po. may bayad na naman yun. Another po yun. Okay po, sir. Salamat. Pera lang po sa mga sa hirap, kanin, kung nagpakain kayo, pwede kayo mag-picture, walang bayad, yun lang papakainin nyo, kung carrots, Bibili na lang po. Opo. mga siguro, 50 pesos siguro yan, 20 pesos, hindi ko po alam kung magkano yung pwede na kayo magpa-picture, hindi na kayo magbabayad, yun lang patiling yun lang ang Bibayaran babayaran po. nyo. Okay, sir. Sa Salamat. hirap at saka kanin. Okay po. Pag-open na po dun sa may ticket po doon. Doon po, pag open na po, pwede na kayo. Pwede po umikot po muna. Pwede. Salamat po. Mga mamat sir, ganon kalinaw yung babayaran nyo rito, pero pwede ka naman maglakad-lakad kung gusto mo, pero meron silang mga ino-offer na shuttle na pwedeng sakyan. Ito ang ayun, pagka gusto nyo ng mga plan. So mga sir, dito muna tayo. Ito naman pagka gusto niyo silang i-close encounter, yung magpapapicture ka ng solo, may bayad na 150, 2 person, 250. Ang libre dito si Chubby. Gaano po kaluwang to? Kung ilang hektarya po? Bali kung maglalakad po, ticket lang po siya. So, kailangan talaga naka-shuttle. Ay, gano'n. Ayun. Ibababa ni sir na driver pagka halimbawa gusto ng picture. Every station bababa po talaga kayo. Tapos yung oras po nakadepende rin po sa inyo yun. Walang time limit po. Wala. So guys, ganun pala.
120 hectares yung iikutin, kaya so kailangan talaga na mag-shuttle tayo, mag-update talaga tayo para mas ulit nyo yung Baluarte Sur. Pwede nga minto magpapapicture ka na. Ay, meron din dyan. Bali, ano ba yung nasa taas ng mga white line? Ano yung nakataas na niya? Ay, alam na lang yun. Marami ko na yung nandyan yung mga white line nandyan. Bata pa. Ayun, maganda. Nakain ito ba? Dashes! Anak, tingnan mo yung tiger. Ang laki! Next time, anak, sasama kita dito. Ang laki. Ayan na siya. Okay. Ito pala ko dito. Meow meow. Pilay pa. Merayuma. Merayuma. Ayan na siya. Okay. Ito pala ko dito. Meow meow. Nakain sa kanila. Dumating. Kaya lumalaki. Uy, ang laki.